guys! Welcome back to my channel, and for today's video, gagawin na naman tayo ng panibagong video na nga. Yun nga, di ba? Obvious ba? So, ayun na nga guys. Ang gagawin ko ngayon is, parang part 2 siya ng kilay tutorial ko. Order ako sa Shopee ng eyebrow pomade from Beauty Glaze. So, dumating siya kanina, na-decided na gawan siya ng video ngayon na. Alright? Hindi tayo pwede magsayang ng oras ngayon. So, yeah. So, ang gagawin ko ngayon is eyebrow tutorial using eyebrow pomade. But, this tutorial is para sa mga may oily skin type, kagaya ko. Sobrang oily ko talaga. Ngayon, kakahilamos ko lang. Hindi pa oily yung skin ko. Pero mga ilang minutes lang, hindi siya aabot ng isang oras. Talagang grabe tong mukha ko, nagmamantika talaga siya, parang pwede ka na magprito talaga sa mukha ko. Sobrang dami ng skin ko, so napaka oily. So ngayon tuturuan ko kayo kung ano yung ginagawa ko para hindi humulas agad. Parang hindi talaga agad natatanggal yung kilay nyo kapag pinapawisan na kayo. So yeah, ang dami kong dakdak. So let's get started. Kailangan ko nito guys para matakpan naman yung airport na noon natin. And so ayun na nga, magsa-start na tayo. And I hope naririnig nyo ko ng maayos kasi medyo maingay sa paligid and wala akong choice. Okay? So don't mind the background noise na lang. Bear with me guys. So, yeah. Let's get started. So, guys, unang-unang ginagawa ko is kumuha kayo ng any powder na meron kayo. Huwag kayong choosy dyan. Galit. So, ayun na nga. Kumuha kayo ng powder. Kahit anong powder, kahit ganito, press powder, or kung meron kayong Baby Johnson's powder, okay din yun. Pwede din yun. So, first na ginagawa ko is, kukuha lang ako ng brush. Pero kung wala kayong brush, diba, yung ganito, merong naman kasamang ito. So, pwede na yun. So, kukuha lang ako ng brush. Wait lang. Ayan guys, may brush na ako. Tapos, ang ginagawa ko lang is, first, nilalagyan ko ng powder ang aking kilay. Ayan, lagyan na natin ng powder yung kilay natin. Lagyan ng powder yung kilay nyo is magsa-start na tayong magkilay. So, ito nga pala yung gamit ko guys from Beauty Glaze. Ito yung packaging niya. Sa Shopee ko siya nabili and I'm in the shade Auburn number 1. So, yeah. So, sa pagkikilay, same thing lang din ng process ng pagkikilay kapag gamit natin yung eyebrow pencil natin. So, eto may kasama na siyang brush tsaka etong pagkilay niya. So, yeah, let's start. Gagamitin ko na lang yung brush na kasama na dito. So, brush lang natin yung kilay natin. And then, after nating i-brush is kuha lang tayo ng sobrang kaunti lang. Kasi konti lang yung kinuha ko dito. Parang wala lang siya. And then, let's get started. kilay nyo is lilinisin nyo naman ng concealer.
after nyo i-conceal at i-blend yung concealer nyo, then lagyan nyo ulit ng powder yung kilay nyo. Okay? So, ngayon, ang ilalagay ko na powder is yung Baby Johnson's powder. Bale, nakalagay na siya dito. So, dito ko na lang siya kukunin. Dab-dab lang yung paglagay, guys, para hindi mabura yung kilay nyo. Powder yung kilay nyo, guys. Ang sunod na ginagawa ko is kunin ko tong Vigil Ivy na eyeshadow palette nude. So kukunin ko tong brown kasi powder siya, nakakatulong din siya sa parang maging matte yung kilay nyo. Tignan, kasi powder siya. So, ayan na nga. Lalagay ko lang siya. Ito na, guys. Ganun lang kasimple. Ito na yung finished product ng ating pagkikilay. So, I hope nagustuhan nyo at may natutunan kayo sa tutorial na ito. And I hope to see you on my next one. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Bye!